guys, welcome back to my channel. Back here again with another video. And for today's video guys, I'm going to show you how I cook tinolang manok for our dinner tonight. For this video, this is a cooking time. So ngayon ay nagpapainit na po ako ng pan ba yan? Kaldero ata. Kaldero para lutuan ko sa aking without further ado, let's get started. Ingredients natin for today: malunggay, chicken, onions and garlic, sayote. So yan yung ingredients natin. Meron tayong ginger, magic sarap, and then Knorr chicken cube. Lagyan natin ng mantika and then let's wait na uminit yung kaldero. Pagkatapos niyan, ilagay na natin yung onion at garlic. Ayan. Ayan. So, hintayin natin na yung texture niya is mag-golden brown. Pagkatapos niyan, ilagay na natin yung chicken. Ayan. So, ihalo natin yung chicken and let's wait until yung texture niya is mag-golden brown din. Ayan. Halo lang natin ng halo para maluto yung ibang part ng manok. And actually guys, itong manok na to, for 50 pesos lang po ito. Hindi kasi ako naluluto ng hindi naman namin kayang ubusin. Kung sasayang lang. So, ito, golden brown na po siya. So, that's the time na lalagyan natin ng tubig. So, it's up to you kung gaano kadami yung sabaw na ilalagay nyo. So, ito, lalagay ko. And then, kung sa tingin nyo kulang pa, lalagyan nyo ulit. Ayan, nilagyan ko ulit. Ayan. So, pagkatapos niyan, dyan na natin ilalagay si sayote para sabay silang lumambot kasama yung chicken. Ayan. Lagay natin dyan. Ayan. Ayan. Lagay. At pagkatapos niyan, maglalagay na tayo ng mga seasoning. So, dyan napapasok si Knorr chicken cubes. Okay, ayan. Tapos, magic sarap. Ayan. So, nilagay ko dyan, 2 magic sarap yung nilagay ko dyan. Para lumasa talaga. Ayan. So, kung sa inyo, kung hindi pa lumasa yung 2 magic sarap, hindi lagyan nun ng isang magic sarap para 3 na. Pagkatapos, ihalo. Halo. Ayun. Ayan. Pagkatapos niyan, takpan. Siguro mga 15 to 20 minutes. Balikan nyo. Ayan. Pagkabalik, lambot na yung chicken at sayote natin. So, nilagay na ni Mr. yung malunggay. So, it's done. Ready to eat.